Makikita nyo yung box niya, may premium. Yung features. Yung amoy hindi premium. Angas mga repa. Nagaganda na ako mga repa. So, welcome back guys sa isa na namang edition ng aking vlog. So, mag-unbox tayo ng keyboard. So, binili to ng baby ko sa Shopee worth 2,000 sa Qualitech Online. Ayan. Sa atin. Ito po ang nabili niya. Red Dragon. Oh. Yan siya. Lapit mo. Kaya maganda. Makakuha lahat. Yan yung keyboard. So, umiilaw siya ng ganyan. Yun. Kaya pala ganito. Tingnan natin. So, hindi lang siya box na binalot agad. Ilagyan ulit muna ng box. So, shout out kay seller. Magaling. Magaling. Ang laman ng box. From this, premium yung box. Ganda yun. Ganda. Yung picture. Meron siyang QR code. Windows XP, Vista, Win 7, Win 8, saka Win 10. So ito yung box. Itong nakabalot siya. Ayun, yung amoy niya premium na. Manual. Sticker. Tapos yung cable niya. Ito yung pangkuha ng papalitan. Nasisetapan. Yun. Angas pala ni Red Dragon mga repa. Ito yung box niya. They take pride sa kanilang mga product. Ganda. Pati logo. So yung feel ko sa kanya mabigat. Para talaga siyang parang durable. Parang built like a tank. Bigat. Mga Pilipino ganun eh. Na ginaganon pa kung mabigat eh. So, ayos mga repa. Yung pindot niya. So susubukan pa natin. Ito mga repa. So, USB. Pwedeng USB, pwedeng cable. Pwede siyang wireless na ganyan, magagamit mo, andun yung monitor mo. Pwede rin may cable. So meron din siyang yan. Rubber niya. Guys, para hindi mag-slip. Pinput mo ko eh. So yung on niya mga repa nandito. On button. So, ito ka. Ito yung working place mo. Komportable ka, nakaganyan yung kamay mo. Basta type ka lang. Nakita nyo umilaw mga repa. Pero ako, mababago yung setting. Ang nahi-hypnotize ako pag ganun eh. Ayan, nakita nyo, umilaw.
Yan. So, kung nagustuhan nyo naman guys, thumbs up nyo naman yung video ko, subscribe, like, share button, o ano. So, ayan. Thank you for watching. So, next video naman po. Kita-kita na lang tayo. Bye-bye!